Bilisan mo. Tanggalin mo lahat yan. Lahat. Ay, dito sa may tuhod niya. Alisin. O, boss. Bilisan mo. Tanggal. Pag-ipag mo. Alis ka sa mga wala, hindi. Alis ka na. O, sige, kalisin mo muna yan. Tao ka ba, hindi? Tao ka, hindi? Sige, pas-pas. Tanggalin mo, lahat. Tanggalin sa lahat ng bahagi. Tanggalin mo. Lahat. Bilisan mo. Bilisan mo. Papapagayin yan. Magnetic o papagayin. Sige, bilas. Lagyan ako eh. Sige. Bilisan mo. Hihinto ka sa pagkagawa mo sa kanya. Ha? Sige, kalasin mo. Lahat. Pag hindi ka uminto, sa araw ito, usawin kita. Wala. Tanggal. Meron pa wala na? Meron pa wala na? Alis ka sa katawan niya, hindi? Alis ka, hindi? Ayaw mo siya lubuhayan? Wala. Hinto may kami na! Balik! Ame! Gising! May nakita sa madilim. Hinga mo na malalim. Hinga. Hinga. Nagpawisan. Punasan mo muna. Punasan mo muna yung tao. Nagpawisan. Nagpawisan, malagkit. Inom. Dahan-dahan lang. Pinagpawisan ng asawa mo. Diba sabi mo hindi ka nakakaupo? Kanina? Nahilo ka hindi? Sige. Subukan mo. I-try. O, ano? Nakakaupo ka na. Konti na lang sakit. Kanina, halos hindi ka makaupo. O, sige. Madali lang yan. Ano paramdam mo? Ha? Ano paramdam mo sa katawan mo? Dalawa. Isang elemento at isang nananalangin. Patagal na siya nananalangin kaya uminit yung ano. Tingnan nga natin. Ulit yung kamay mo. O, nawala na o. Masakit ba? Wala na kasi nakatusok na. Hindi ka tulad kanina. Ano ba yung kanina? Bumibitaw ka, di ba? Amen. Last. Yan. May nagdarasal sa'yo, babae. May nananalangin. Nahilo ka hindi? Upo ka rin to. Kasama kayo? Sampaloc, Quezon? Quezon Province? Dito sa Quezon lang. Quezon Hub. Sa may kamay ni Jesus. Sa may kulay po rin. Lokban. Lokban. Kalapit. Kalapit po yung Lokban tayo. Sa Quezon Province nga. Ay ano, Lokban. Lokban po Quezon lang. O, Quezon lang kayo, no? O, Lokban, taga Lokban. Lokban, Quezon. Malapit na rin ako pumunta ron. Sa may kamay ni Ito. Ha? Sa may kamay ni Ito. O, ano yung 500 steps? Yata. Hindi pa kayo nakapunta, taga-doon na kayo. Ayan. Dito po magpatibig ay pinagpapakaya. Yan. Lahat, kung tumulog-tulog. Ano paramdam? Ganun na lang sa'yo. Marami kang pera.
Alam ko, nakapera eh. Abay, gumagalaw yung stick. Ganito. Gumagalaw. Okay, tuga. Kaya pala hindi makita ng medisina yung sakit mo eh. May nagdarasal sa'yo eh. Hindi ka talaga gagaling. Sa sakit mo. Wala po talaga. Apat na doktor ng tumingin. Apat na doktor na tumingin sa'yo, hindi niya makita, di ba? Kita po niya ay delikado lang. Puro delikado kasi inaharang. O, ngayon makikita ng doktor, magkagawa ng paraan. Humiga ka doon diretso. Hindi ka talaga maano. Hindi niya malaman kung anong gagawin niya sa'yo, kaya nag-alinlangan ng isip niya. Hindi lang sila nakakita ng ganyan. Ayos din ang katawan. Nakangas na yung wala na yung talaga mo. Binalik ko na yung dasal. Binalik ko na yung dasal. Inayos ko na lang. Lock. Isarin ka hindi. Lock. Para na. Lock. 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 Gusto mo kamay. Lock. Gusto mo kamay. Kaya mo yan. Nasa yan. Ay, so na tayo. Tagilin. Diretso. Yan. Yun nga. Kabila. Straight. Straight yung lalim. Yan. Jangan lupa. Bubuk na. Opo. Hindi. Antay mo muna makagalaw yung hangin. O, tingnan natin. Nahilo ka hindi? O, lakad. Tapos umupo ka katulad sa ginagawa mo. Kung ano pinagbago. Okay, lakad. Huminga ka muna ng malalim. Tingnan natin kung ano mangyayari. O. Ilang taon na sakit na kasama yan? Wala year na to. Ah, ito lang yan. Sige po, dahan-dahan. Nahilo ka hindi? Upo. Oh. Ano? Pero hindi na masyado. Masakit pa. Sobrang sakit. Eh, nakaupo ka na eh. Kanina hindi ka nakakaupo, di ba? Yung umupo ka, nakaganon yung paa mo eh. Oh. Oh, nakaganyan. Oh, sige, tayo ulit. Dahan-dahan mo lang upo. Tutunog yan. O ngayon. Ano? O, konting na lang. Ulit pa. Tayo. Sabi mo yung Jesus, pukpok mo yung paa mo. Para bumaba yung sakit. Sige, upo ulit. Ano? Ha? Konting-konti. Kanina, sobrang sakit. Pain na lang. Baka pain na lang. O, ulit. Last. Tayo. Ipukpok mo ulit. Sabi mo yung Jesus, tumalong ka konti. Konti lang. Di ba masakit yung dito mo, hindi maintindihan ng doktor kung opera, mamamatay ka kaysa hindi mamamatay, di ba? Pinasinabi ng medisina. Ibuka mo ng kunting pa mo, clearance mo ng ano. Yan, umupo ka. Dahan-dahan. Dahan-dahan lang, ulit. Dahan-dahan, tingnan mo. I-slow motion mo. Tingnan mo. Ano? O ano? Tayo. O, di ba nakakaupo ka na? Kanina. Hindi mo magawa. Makakaputi, matagal. Matagal. Wala na sakit. Ay, parang dahil sa katawan mo. O, patayin na natin itong video. May gagawin pa kasi ako eh. Alignment ko pa ng konti. O, patayin na natin. Mahaba na to. 10 minutes na mahigit. Bye-bye. Patagasan kayo. Marami na bang magagamot tumingin sa kanya? Wala pa po. Wala rin. Ngayon pa lang? Ang doktor nakikita kaso nagdadalawang isip. Kaya nga po kami dito na nagsadya nung mapanood namin kayo sa... O, shoutout mo yung mga anak mo. Baka na manood sila sa YouTube channel. Oo, nahito na kami. Oo. Nagalit na. Yung mga naning tatay nyo. Kapatid nyo. Tatay, mga kapatid, nandito na ako. O, Tagalokban, Quezon. Sampalo, Quezon po. Sampalo, Quezon. Kalapit ko na.
Kalapit lang. Sampaloc, Quezon. Oh, maraming salamat at mega shoutout po. Sakit sa kanya, meron po may nagdarasal, babae. Matagal na siya itong dinadasalan. Matagal na nga po. Pero Mat- ito pong ano kami ito lang dalawa. Ito, matagal ka na dinadasalan niya. Tapos meron pang elemento. Maraming salamat. God bless all. Thank you. Meron pa tayong gagawin. Upo ka muna, te.